Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tito Bernie. Taong 1977. Pinaglabanan, San Juan. Kung maaalala nyo, si Tito Bernie yung bida natin sa Lamesa Dam. Kasama niya doon si Sunning Bulldog at si Cannerbert, yung albularyo na nagtuturo sa kanya tungkol sa mga agimat. Tapos na yung pakikibaka nila nito sa Lamesa Dam, yung subukan ng agimat. At napatunayan na din ni Tito Bernie na buhay ang kanyang medalyon ng infinito. Pero kaliwang infinito yun, ha? Napakalakas nito dahil nagawa niya yung kumpletong panata. Ultimo yung pagbabaon nito sa ilalim ng lupa kapag mahal na araw. Tapos huhukayin niya ulit sa araw ng pagkabuhay. Nagampanan niya yan ng ilang mahal na araw. At subok na rin niya yung medalyon niya sa marami pang bagay. At lahat-lahat yan dahil sa tulong ni Cannerbert. Isang hapon, habang nakatambay si Tito Bernie kasama si Sunning Bulldog, napadaan si Cannerbert sa kanila at niyaya sila ng inuman. Meron silang pag-uusapang mahalagang bagay at baka yun na ang maging dahilan ng kanilang pagyaman. Nung narinig nilang dalawa na tungkol ito sa pera, walang pagdadalawang isip, sumama sila kay Cannerbert. Habang nag-iinuman, sinabi ni Cannerbert na meron siyang planong kumuha ng kayamanan sa tunnel ng pinaglabanan. Nung narinig ito ni Tito Bernie at Sunning Bulldog, medyo nag-alangan sila sa planong ito dahil unang-una, saan nila hahanapin yung kayamanang yun? At kung meron man, malamang nakita na yon ng ibang tao. Ang dami nilang tanong nun kay Cannerbert. Hanggang sa naglabas ito ng lumang-lumang mapa. At yung mapa na yon ay nakatugma sa tunnel ng pinaglabanan. Dito na sila nakumbinse ni Cannerbert na pumunta doon. At dapat, agad-agad nilang gawin ang plano na yon dahil ayon kay Cannerbert, yung mapang nakuha niya, nabubura din kaagad. Hindi naman niya binanggit kung kanino yun galing. Tsaka na lang niya sasabihin pagtapos na nilang makuha yung kayamanan. Kinagabihan din nung araw na yon, naglakad silang tatlo papunta sa tunnel ng pinaglabanan. Bit-bit ni Cannerbert nun isang malaking bolo. Tapos si Tito Bernie at si Sunning Bulldog, yantok lang yung hawak. Hiniram pa nila yon sa mga tanod. Habang naglalakad sila papunta ng tunnel, panay na ang orasyon nilang tatlo. Tapos si Sunning Bulldog, trauma pa din dahil sa nangyari sa kanila sa Lamesa Dam. Kaya hindi siya makatutok sa pagdarasal niya. Pero tuloy pa rin. Andoon na siya. Nung makarating sila sa entrada ng tunnel, napakadilim, maputik, at saka masangsang yung amoy. Tanong ni Tito Bernie kay Cannerbert, "Cannerbert, paano natin makikita yung daan? Ang dilim at saka yung mapa hindi natin makikita yan." Maya-maya pa, naglabas ng posporo si Cannerbert. Nagsindi siya ng 3 palito at itinapat niya yon sa mapa. Sa mapa na yon,
merong lumiwanag na 5 maliliit na bilog. Tinuro ni Cannerbert kung saan sila. Tapos ang sabi niya, sundan lang nila yung 5 bilog na yon at mararating na nilang 3 kung nasaan yung kayamanan. Matapos yan, tuluyan ang namatay yung 3 palito. Dagdag pa ni Cannerbert, nasa isip na niya yung dadaanan nila sa mapa, kaya sumunod na lang sila. Ilang minuto silang naglakad papunta doon sa unang bilog. May pintuan pero makipot. Pagpasok nila sa loob nun, nagkaroon na ng liwanag. May mga bumbilya pala doon na mahina ang ilaw, pero makakatulong na rin para makita nila yung daanan nila. Habang palalim sila ng palalim sa dinadaanan nila, pasikip naman ito ng pasikip, tapos pabaho ng pabaho. Si Saning Bulldog nga, nasusuka-suka na eh. Dahil hindi na niya kaya, ang sabi niya kay Cannerbert, Mang Bert, nasusuka na ako. Pwede bang hindi na ako tumuloy? Ang sakit na ng ulo ko eh. ang sabi lang sa kanya ni Cannerbert. Magpoder siya at mag-ipit siya ng tigalpo sa kamay niya. Pero wag niyang pakakawalan. Sinunod ni Saning Bulldog yon. Laking gulat niya nang nawala ang lahat ng nararamdaman niya. Tanong niya ulit, Mang Bert, anong nangyari? Nawala yung pagsusuka ko. ang sabi ni Cannerbert. Niyayakap ka ng mga malignong nagbabantay dito. Mahina kasi ang pananalig mo. Bilib na bilib silang dalawa nun kay Cannerbert. Kasi ang galing eh. Para bang alam na niya lahat ng mga mangyayari. Ilang oras pang paglalakad, nakarating na sila sa pinakadulo ng tunnel. Nagtataka sila kasi ang liwanag ng kwartong nasa pinakadulo. Ang kaso lang, bago ka makapasok doon sa maliwanag na kwarto, talagang gagapang ka sa napakaliit na butas. Ang sabi ni Cannerbert, Sunny, una ka na. Tapos sabihan mo kami kung anong meron sa loob. Hindi namin makita eh. Parang puro ilaw lang. Eh dahil trauma nga itong si Saning Bulldog, hindi siya pumayag. Ang tinuro na lang niya, si Tito Bernie. Buti na lang, buo ang loob ni Tito Bernie nun. Kaya walang pagdadalawang isip, siya ang pumasok doon sa maliit na butas. Habang gumagapang si Tito Bernie, pansin niya na pasikip din ng pasikip yung dinadaanan niya. Tapos yung liwanag lumalayo. Hindi naman siya makatingin sa likod niya kasi nga, sakto lang siya sa butas. Wala siyang magagawa, kundi ituloy lang yung paggapang niya. Nakaramdam na ng kakaibang kilabot si Tito Bernie nun kasi hindi na siya umuusad kahit ano pang gapang niya. Kaya ang ginawa niya, pumikit siya, nanalangin, at pilit niyang kinuha yung medalyon ng infinito niya. Nung nahawakan na niya yon, lahat ng orasyon na alam niya ay dinasal niya. Pagmulat niya ng mata niya, nagulat siya kasi isang buwelo na lang, nandoon na siya sa dulo ng butas. Pagdating niya doon, sinilip kaagad niya yung mga kasama niya na nasa kabilang dulo.
Alam niyo ba na ilang padyak lang dapat nandudo na siya sa kabila? Pero meron talagang hiwaga ang daan na yon. Buti na lang nakapagpuder siya. Pagtalikod ni Tito Bernie para tingnan yung liwanag na nakikita nila, gulat na gulat siya. Dahil merong nagbabantay doon sa gawing kaliwa niya na isang napakalaking itim na ahas. At sa gawing kanan naman niya, merong mga transparent na tao ang nakaupo sa mahabang mesa habang merong nilalaro ang mga ito na parang iba't ibang parte ng katawan ng tao. Naririnig niya na nagsasalita yung mga yon pero ibang lengguwahe. Parang salitang Hapon. Yung ulirat niya rin, kumakalas na sa katawan niya. Para na siyang hihimatayin. Hindi niya alam kung dahil ba yun sa baho na naaamoy niya o baka dahil sa mga nakikita niya. Nabitawan niya yung hawak-hawak niyang yantok. Lumikha yun ng ingay na nag-echo sa buong lugar. Pagtunog nun, yung mga transparent na taong nakikita niya, bigla na lang nagtayuan at tumitig sa kanya. At yung malaking ahas na itim, tumindig ito at ibinuka ang magkabila nitong tenga na para na siyang lalamunin. Wala nang ibang pagpipilian pa si Tito Bernie kundi ang tumakbo pabalik doon sa butas na dinaanan niya. Walang pagdadalawang isip, isinuksok niya yung katawan niya doon at wala pang 5 segundo, nakabalik na siya kila Saning Buldog. Hingal na hingal si Tito Bernie nun. Tapos pakiramdam niya, yung puso niya parang malalaglag na dahil sa sobrang lakas ng tibok. Tanong kaagad ni Cannerbert sa kanya, "Ano, Bernie? May nakita ka bang kayamanan?" Paglingon ni Tito Bernie kay Cannerbert, iba na ang tingin niya dito. Para bang balot na balot ng grasa ang katawan nito. Tapos pulang-pula yung mga mata. Napapikit si Tito Bernie nun. Tapos dasal siya ng dasal. Bumalik siya sa ulirat. Nung sinabi ni Saning Buldog na umalis na sila doon, may hindi magandang nangyayari. Habang naglalakad silang dalawa, pagtingin nila sa likod, si Cannerbert na natiling nakatayo at nakatitig doon sa butas. Para bang gustong-gusto niyang puntahan yon. Sinisigawan na nila yon pero hindi sila pinapakinggan. Ang sabi ni Tito Bernie kay Saning Buldog, "San, delikado sa ilalim. Maraming nagbabantay. Hindi tayo pwedeng pumasok doon. Mamamatay tayo dito." Pinagtulungan nilang hilahin si Cannerbert nun. Buti na lang, bumalik kaagad ito sa kanyang ulirat. Habang papalabas sila sa loob ng tunnel, panay ang salita ni Cannerbert ng, "Nakita ko na yung mga ginto eh. Hawak kamay ko ni. Dapat talaga bumalik ako doon. Yayaman na ako eh." Hindi na lang nila pinapansin.
hinahayaan na lang nila. Nung makalabas sila sa tunnel, hindi na kumikibo si Cannerbert nun. Naglakad na lang yon papauwi ng bahay nila nang hindi sila pinapansin. Kaya ang nangyari, umuwi na lang din sila sa kani-kanilang mga bahay. Kinaumagahan, naikwento ni Tito Bernie sa tatay niya yung naging lakad nila. Galit na galit ito. Tanong niya kaagad kay Tito Bernie, "Bakit ka sumama?" Sagot niya sa tatay niya, "Kasi pa, kapag nakuha namin yung kayamanan, edi mayaman na tayo. Kaso, natakot ako sa loob pa eh. Ang dami kong nakita. Para bang nasa ilalim ako ng impyerno." Ang sabi sa kanya ng tatay niya, "Alam mo bang bahay yun ng mga kaluluwang Hapon na nagpakamatay para bantayan yung mga kayamanan na nandoon? At hindi lang sila. Marami ring demonyo ang namamahay sa lugar na yon. Kaya wag na wag ka nang babalik doon. Buti nakalabas ka pa." Tulala lang si Tito Bernie nun. Kasi para bang ang daming alam ng tatay niya tungkol doon sa pinuntahan nila. Tinanong niya kung ano bang alam niya doon. Ang sabi nito sa kanya, noon pa ay talamak na yung kwento tungkol sa nakabaong kayamanan doon. Pero lahat ng taong sumubok kunin yon, namatay. At anong dahilan ng pagkamatay nila? Sila yung nagpapatayan. Dahil merong nilalang doon, nalalasunin ang mga utak ninyo at bubulungan kayo na magpatayan kayo. Dito pumasok sa isip ni Tito Bernie na kaya pala tuwang-tuwa si Cannerbert sa mga bitbit nilang yantok. Dahil ang bitbit niya nun, bolo. Kung sakaling magkagipitan man silang tatlo, siniguro na ni Cannerbert na mapapatay niya yung dalawang kasama niya. Dagdag pa ng tatay niya, kaya tatlo palagi ang pumupunta doon para yung dalawa ang magiging alay. Yung isa para sa ahas at yung isa naman para sa mga demonyong nagbabantay doon. Nang marinig ni Tito Bernie yan, para siyang nabunutan ng tinik. Pero mula nung mangyari yun, hindi na nila nakita pa si Cannerbert sa San Juan. Hindi nila alam kung bumalik ba ito doon o lumipat na ng tirahan. Basta para kay Tito Bernie, malaki ang utang niya kay Cannerbert pagdating sa pagbubuhay niya ng infinito niya. At nung nasubukan niya rin ang lakas nito noon sa La Mesa Dam. Okay, opinyon ko sa kwento. Teka, bago ako magbigay ng opinyon, ito dapat yung kwento natin na pinaglabanan. Kaso lang kasi baka malito kayo eh. May part na nire-recall ko yung tungkol dun sa La Mesa Dam. Kaya ang ginawa ko, La Mesa Dam 2 na lang. Grabe no? Sobrang solido nito. Ito trivia. Alam nyo ba na isang politiko ang nakakuha ng lahat ng kayamanan dito sa San Juan? Hindi na lang ako magsasabi ng pangalan. Pero sikat na sikat yan.
naging presidente pa nga eh. Ang masasabi ko lang, nakakatakot kung tayo yung nasa sitwasyon. Paano na lang kung wala kang alam na dasal ng pangprotekta? Paano na lang kung wala kang medalyon na inaalagaan? E di wala na. Hindi ka pa nakakalayo sa tunnel na yon. Patay ka na, di ba? Ang pangit lang, yung parang nagamit sila ni Cannerbert, no? Tinuring pa naman nilang maestro yon. Pero sa huli, meron palang planong hindi maganda. Kaso kasi, pera yan eh. May kasabihan nga na, money is the root of all evil, di ba? Kaya, hindi ko masisisi si Cannerbert. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.